Hello guys, what's up? Kamusta kayo dyan? Kung ako tatanungin nyo, okay na okay. Ngayong araw na to is gusto ko i-surprise si Doraemon. Kasi ano na yung niya, yung laptop niya parang sira na siya. Hindi na siya gumagana maayos, kaya naisip ko siyang i-surprise at tamang-tama pumunta yung kaibigan namin si Annalyn sa Grand Prairie, kaya chinat ko agad siya. Nagpabili ako sa Best Buy ng yung gusto niyang laptop na MacBook Air, kaya nagpabili ako, hindi niya alam. Ano naman natin para naman na return back, para kasi hardworking naman siya. Pagdating ko galing sa trabaho, inaasikaso niya pa ako. Pag-appreciate lang. Try natin, mamaya malalaman natin kung ano magiging reaction niya sa aking regalo. Babalitaan ko kayo guys mamaya. Salamat! Bye-bye! Hi guys, so we're here. I'm gonna put the juice. Thank you. Alright. Anong ginagawa nyo pag rest day? Anong ginagawa nyo sa rest day? Kakahugot lang ata. Charot. Alin? Hugot kayo yung hugot. Ay, ito pa oh. Ay, ito pa oh. Ano to? Ano to? Uy! Hindi na bumili. Binili ko! Yakman ko eh. Ano ba yan? Binigay ako ng laptop, sure. Yaman? Yaman? Laki yung buhay, isang cut-off. May adapter na yan. Okay, bye. Nakabawi din. Nakabawi siya. Ano inuuto sa akin? Sabi ko pa. Hi guys! So, nandito na naman ang A&A. Sobrang excited ko pa. Kasi Binili ko siya ng laptop. so, yun. Kadarating lang. Pinabili niya ako ng laptop. Sa kasamahan namin na nagpunta sa Grand Prairie. So, thank you to Ate Annalyn and Freddy Marpamitan and Joseph sa pagbili na ito. Binili ko siya. Parang malungkot ka. Sana naman, maging kahit isang libro man lang. Okay. Sana. So, yan guys. Wala Pari na. kasi ng marinig. Anong parang? Hinarap sa mga. MacBook Air. Dito ko. Right, dito pa. MacBook Air. So, yan. Ang very light lang yung box niya. So, let's do this. Let's start. Wow! Wala pa. So, it's a 13 inches MacBook Air. So, it's 512 gigabytes. With what else? With mansanas na may kagat. i4 5. Wala, bukang ko naman. Ang mahal-mahal eh. Tapos yung mansanas may kagat pa. Hindi man yung wow! Basta sapatos ko yan Siyempre naman. May sapatos mo ngayon pa sinusuot. Wow! Guys. Wow! Wala pa pala. Nakakarami ka na sa akin Nakakarami ka na rin sa akin
naiiba yung kulay niya. Rose gold. Sa camera, naiiba. Parang nagiging, ano siya, tanso. Ayan siya guys. Oh. Very, wala na ulo. Ayan guys, so sobrang nipis niya. Oo nga. Parang air lang. Yung na. Man. Oh, para kasi laka lang ng laptop ko. Laptop ko. Yung Ang laptop ko, tigil $20 lang. Acer. So, ayan guys. Ayan. Ito, sana all. May asawang pogi, tsaka mabait. Paano may buksan na yan guys? Oh. Wow! Walang screen. Ang bango. May mansanas guys. Ito nga. Bango mo? Uy, nag-open na kagad siya. Nag-open na agad siya. Oo, talaga. Eh, binuksan mo na eh. Tapos... So, yan. Ano ba yung kasama niya? Support. Wow! Charger. Charger. Charger, guys. Wow, sana all. Lalagay ko na lang sa description box yung Charger, guys. Oh. She's the main. Uy, nagsasalita yung laptop! So, ayan guys. Tarinig niya si Siri. Wait, look. Nagsasalita! And then, binila niya na rin ako ng USB Type-C kasi wala siyang USB cord, I guess. Ito lang, meron lang siyang dalawa dito. Mahal na mahal ka talaga ng asawa. Ay, di mo nagsasabi. Di ba dapat sila nagsasabi nun? Dapat ako. Marami-raming kahoy. So, ayan guys. So, MacBook Air. So, set up natin siya. Sobrang gaan niya guys. Tagalog mo na na. Basahin natin yung specs. So, yan. Ano yan? So, Touch ID. May touch ID daw siya. Wow! Headphone jack, stereo speakers, pre-installed Mac OS, FaceTime HD camera, and Wi-Fi and Bluetooth. So, Intel Core i5, 8 GB. So, yan. So, yan. We'll see kung okay ba to. So, maraming salamat kasi mapapadali ang buhay pag YouTube natin. Dali ang buhay ng pag-edit. Sana makapag-edit pa ako sa ito guys. Sobrang dali ko pang i-edit. Hindi ko pumasok. So, ayan. I-set up natin siya. So, very light lang siya. Dalawa lang yung laman niya. Yung laptop itself or yung MacBook itself. And then yung charger. Ayan lang. I must say, sobrang Sobrang bigat din. sobrang See you. Kaya patuloy nyo kaming suportahan para mabayaran namin ito. Pero kinalaman nila. Siyempre kikita tayo sa monetization sa YouTube. Wow. Patuloy nyo kaming panoorin para magamit ko ito sa pag-edit ng mga videos, ng mga vlogs namin. So, samahan nyo kami sa journey namin bilang mag-asawa at bilang ordinaryong mamamayan ng kalat na wow. Sige na, magluto ka na. O sige na, magluto pa ako guys. Bye-bye! Thank Bye-bye. you for watching! See you on our next vlog! Bye-bye! Kaya nag-choose na tayo ng language, English.
macOS contains a built-in screen reader called VoiceOver. If you know how to use VoiceOver, press Command F5 now to turn it on and set up your Mac. If you would like to learn how... So, i-connect natin sa Wi-Fi. Ay, ano bang Wi-Fi dito? May dali!